Okay na. 1, 2, 3, go. Hello mga beshi! This is ano ba? Hello mga beshi! This is Isiah Estrella. Hi, and I'm Claire Reyes. And welcome back to his YouTube channel! And for today's vlog, dahil na-prank ko siya sa last kong vlog, ay gagawa natin siya ng makeover. So, kukulayan ko lang siya ng buhok para perfect na perfect ang kanyang look. Then, keep on watching! Taran! So mga beshi, nakulayan ko na siya at nakulot ko na rin siya. So without further ado, let's start her makeup. So ayan nga mga beshi, dahil siya ang ating bida ngayon, siya ang nasa camera. So dito ako pupwesto para bonggang-bongga yung makeup mo. So spray lang tayo ulit ng Lux Organic Mist. Yan, para maging fresh yung makeup mo. Then, gagamitan natin siya ng brush para mag-set ng maigi yung mist natin sa mukha mo. Tawa na yan. Nag-lipstick ka no, ambisyosa ka talaga. Hindi, kanina pa yan. After ng mist ng kanyang skincare, lalagyan lang natin siya ng primer. Ay, huwag kang bumulong, girl. Yes. Sabi mo, oo! Oo! Lalaban ako! Lalaban ako. Sa Miss Gay! Sa Miss Gay! Gay! Okay lang yan. Friendship naman kami na lang. Yan na. Happy Foundation Day na. Charot. Yan, so foundation na tayo. Ba't di ako nagsasalita? Nahawa ako sa kanyang tahimik lang. Seryoso tayo pagdating sa makeup kasi alam mo naman. Syempre. Totoong makeup na to, hindi na siya prank, kaya Yeah. prank. Ang arte, no? F talaga. This is the real thing. Yes. Then, blend lang natin siya gamit tong blending brush. Blending brush? Ako na-enjoy ko na gumamit ng mga brush na ganito. Kasi, para kang mas madaling mag-blend. Fresh na! So, tahimik tayo, ganun. Naman seryoso. Ang sarap ng bunganga mo. Bunganga talaga. Pineso! True ba yan? Miss ko talaga mag-makeup. Siguro kailangan ko lang masanay na nag-makeup sa sarili ko kasi kahit na marunong mag-makeup sa ibang tao, mostly talaga sa mga client ko, hindi talaga ako sanay mag-makeup sa sarili ko kaya medyo takot pa ako. Takot ako mabash, pero sige, subukan natin. Just comment down below kung gusto nyong hamunin ko ang sarili ko. Lalagyan lang natin siya ng concealer. Di ba di na alam? Concealer para angat yung dito niya. Then makover din yung mga konting may itim sa face. Pikit ka. Then lagyan din natin dito para mas maganda mag-set yung eyeshadow. Pagkatapos nun, i-blend lang natin siya gamit ang beauty blender. Then, gagamitin natin tong detail press powder para iset yung kanyang makeup or foundation. Lagyan natin ng jungle ulit sa kanyang outer V. Hindi ko, nag-makeup ka pero kailangan maganda pa rin yung mukha ko kaya nakahirapan na ako. Ang hirap maging YouTuber. Kailangan maganda ka pa rin sa camera. Kaloka, girl.
Ala lang, gusto ko lang mag-play ng play Okay with lang, colors. ano yan. Pag makeup artist ka, creative ka. So, ibig sabihin, hindi ka takot na mag-utilize kung ano yung meron ka na colors. Dami niyang gamit, hanash, diba? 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 Or hindi, ginagandahan ko lang dahil pangalan ko ang nakataya dito. Dahil, doon. So, ayan. Ay, sorry. Ay, Hindi ako sanay na may collaborate. Ay, kukuha lang tayo ng pinaka-green dito. Mahirap kaya nagmi-makeup sa sasalita. Alam nyo ba yun? Nag-rant dito sa no? Tahimik lang natin. Naantok na yata ako, no? Diba? Tahimik na. Taba ko. Kaya ako na magpapayat. Taba, pats. contour? Ayun na naman. So, tahimik tayo ngayon, no? So, ayan, medyo nagsasalita na ako ulit kasi kanina sobrang hirap magsalita. Hindi ako sanay na nagsasalita habang nag-makeup talaga. Lagi akong seryoso. Lalo pagdating sa eyes. Yan yung nose line. Totoo na to, guys. Yan, totoo niya siya. So, diba, ang daming brushes. Akala niyo ginagamit yung lahat. Stock walang yan. Diba? Oh, ayan, guys. Totoo na to. Diba? Totoo ng kilay yan, Kita-kita yung ngipin ko. Sorry na, kita-kita yung ko, braces ko. Oo. Seryoso siya, guys. Kasi, totoo na to. Totoong kilay na to. Hindi na yung malahigad. So, tahimik ako, diba? Gusto nyo malahimik ako pag make-upin nyo ako. Kaya na kayo na make-up mo. Maganda na. Ganda. Ang ganda na to, ang blush to. Sabi nga niya yan, Michelle D, para mukhang basa-basa. Diba? Let's go! Lintik may amoy! Uy, grabe! Wala na yan! Charot lang. Nag-toothbrush ulit ako. So, what's up, guys? So, ito na ang kanyang final look. So, kung napansin niyo, medyo tahimik ako sa aking pag-makeup kasi mahirap po talaga mag-makeup habang nagsasalita or mahirap magsalita habang nagme-makeup. So, ayan lang po. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. At please don't forget to subscribe and hit the bell button. Thank you! Mwah.